Hello, good morning, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo sa pangalawang bahagi ng ating video, yung paggawa po ng siumay. Kung inyo napanood po yung unang bahagi, ay patuloy pa rin po tayong gumagawa. Ito po, kailangan po natin siyang tapusin para mamaya po ay ititinda po natin ito mga 8:30 to 9. Kasi pag magito maaga po, wala pa masyadong bumibili nito. Ang ginagawa po ng iba kasi dito ay inuulam nila. Masarap naman po, pwedeng pangulam o pang merienda. Pwede pong pangulam sa kanin. Nakagawa na po tayo ng sauce nito, yung chili garlic. Homemade din po yung ginagawa natin. Sa mga gusto nga pala po ng chili garlic na yung chili garlic po na homemade, pwede po kayong umorder sa amin. Pag dito po sa Metro Manila, ng delivery po ng delivery po ay through courier po, or through courier, yung gaya ng Lalamove, Grab. Pwede po tayo magpa-deliver dyan. Basta ang bayaran naman po, kung gusto nyo po, ay mayroon po tayong GCash. Mag-PM lamang po kayo sa akin. Malaking tulong po yon para sa pag-aaral po ng aking anak, kasi plano ko po siyang pag-aralin sa susunod na pasukan para makapagtapos na po siya. Sayang po ng panahon, at medyo tumatanda na rin po tayo, at baka mamaya mapaglipasan ng hilig niya sa pag-aaral. Ito po, medyo malapit na po siya mapunot. Tingnan nyo po yan. Ayan po, kaunti na lang pong kulang yan. Pagkatapos po natin itong gawin, isasalang na po o iluluto na po natin. Yung 1 kilo nga po ay 1 kilong baboy nga pala po ay hindi natin nauubos yan sa isang lutuan, maliban na lamang po kung mayroong umo-order. Taga rito lamang po sa amin yung mga umo-order nito. Nauubos po yung 1 kilo sa isang lutuan. Kaso sa ngayon wala tayong order, kaya dito muna tayo, dito lang sa yung sa baba po ng bahay namin. Dito lamang po namin tinitinda. Sa awa ng Diyos, minsan po hindi nauubos. Talagang ganun po ang negosyo. Minsan mahina. Kailangan natin magtiyaga. Mayroon man lang po tayong maipaulam sa ating mga anak. Nung ako'y nasa abroad po, nung nasa Kuwait po ako, madalas po ako tuwing day off natin ay nasa Salhiya po ako, nasa simbahan sa Catholic Church. Diyan sa Salhiya Cathedral po tayo nakatambay. Tumutulong po tayo doon sa simbahan. Kung inyo pong naalala, nung 2009 siguro yan yung nagkaroon ng undoy dito sa Pilipinas. Nasa abroad po tayo noon, at medyo mas salimuot yung buhay na nangyari dito sa ating bayan. Nagkaroon po tayo ng pagkakataon tumulong noon kahit nasa malayo tayong bayan. Nagkaroon po ng donation drive dyan sa Kuwait, kung saan sa Salhiya Church po na tinanggap yung mga donation. Naging volunteer din po tayo noon sa pag-repack ng mga items na pinapadala natin dito sa Pilipinas. Ang sponsor po no na company na nagdadala ng mga item dito sa Pilipinas ay ang Singapore Airlines at ang Kuwait Airways. Sila po yung mga sponsor, yung mga nagdala ng mga item na binigay na pinagkatiwala po sa non-government organization or sa simbahan. Napakarami po noon bawat lipad po ng Singapore Airlines mayroon pong
12 boxes of goods na pinapadala, mga halo-halo po, yung mga may mga dilatan, pagkain, mga damit po. Pinipili po namin yung mga damit na bago. Yung mga bago lamang po pinapadala namin nandito sa Pilipinas para maitulong lang sa mga apektado ng undoy. Sa ngayon po ay isa po tayong volunteer sa isang matatawag natin ng politika, isang political organization or political party. Nagbo-volunteer po tayo para sa kinabukasan ng ating mga anak. Nagbo-volunteer po tayo para masiguro na magiging maganda or maging malinis yung election. Sana magkaroon po ng magandang election sa darating na Mayo para po sa kinabukasan at saka matanggal na po yung discrimination of age sa trabaho. Yung po bang kaya mo pa magtrabaho tapos alam mo yung gagawin sa trabaho, ngunit dahil sa diskriminasyon sa edad hindi ka nila matatanggapin. Yan po ang malungkot doon kasi lahat po ng tao nagkakaedad po yan. Paano na po ang pamilya kung walang may papakain yung magulang o yung may edad ng magulang sa kanyang mga anak? Paano na po yung pamilya niya kung ang edad niya ay nasa 50s or 40s na? Hindi na po siya tatanggapin sa trabaho dahil may edad na po siya. Ang problema pa naman po dito sa atin yung agency, yung contractualization. Isa sa mga nagpapahirap sa mga Pilipino po yan. Kasi pag contractualization ka rin nasa agency ka, after 6 months or before 6 months wala ka ng trabaho, kung may edad ka na po nung nagkataon na ganun, hindi ka na po tatanggapin sa ibang company. Wala po tayong security, walang kasiguruhan sa trabaho. Kaya sana po sa mga susunod na administration, bigyan naman po nila ng pansin yung pagtanggal ng contractualization sa ating mga company. Danas na danas po yan kasi sa ngayon po nag-a-apply tayo ng trabaho, nag-aanap tayo ng regular na trabaho. Pag tinanong na po yung edad mo, ang dami pa nilang sasabihin kaysa tatawagan, paasahin sa wala. Pero tayo po hindi tayo maasa doon. Pag sinabi pong tatawagan, wala na po, yung negative na po. Kaya hindi tayo umaasa sa ganon. Sa ngayon po ay patuloy po rin po tayo nagtatrabaho bilang isang rider. Yung rider ng pagiging rider naman po ay pansamantala lamang po ito kasi wala pong kasiguruhan din ito kasi isang freelance rider lamang po tayo, wala pong benepisyo. Kung ano po mangyari sa inyo sa kalsada, wala pong pananagutan yung company. Walang responsibilidad sa iyo ang company na halimbawa na-aksidente ka, wala na silang pakialam sa iyo kung ano man mangyari. Pag na-aksidente po kayo, ayan yung aming alaga, nagagalit sa pusa. Nagagalit sa pusa yung aming alagang aso. Ayan po, tapos na po tayong gumawa ng siomai. Ito po ang natira. Saka ito po yung nagawa natin. Ayan, puno na po siya. Hindi pa po natin nabibilang. Siguro more or less mga 40 pesos lang to. Kasi medyo hindi maganda yung pangbalot. Kaya
ganito lang. Maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy lamang po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw at magtiwala lang po tayo sa Panginoon na sana matapos na itong paghihirap ng ating bayan, ng ating mga kababayan. Sa darating po na Mayo, patuloy po natin ipaglaban ang ating karapatan. Lumabas po tayo at bumuto para sa kinabukasan ng ating bayan at ng ating mga anak at mga apo. Ipaglaban po natin sila. Sana po mapili po natin yung karapat-dapat na magtitimon sa ating bayan para masiguro lamang po ang kaligtasan ng ating bayan at na kinabukasan ng ating mga anak at ng ating pamilya. Maraming salamat po at patuloy po tayong magdasal naway maprotektahan po ang ating bayan at ipagdasal po natin ang mga kababayan natin na nasa ibang bansa, yung mga OFW at lahat po ng Pilipino sa buong mundo, lalong-lalo na po yung mga nasa Russia at saka sa Ukraine, nasa palibot po nitong bansang ito na patuloy na hindi nagkakaintindihan sa ngayon. Ipagdasal po natin sila naway matapos na yung sigalot sa kanilang mga bansa upang makabalik sila sa kanilang mga tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber, mga kaibigan, sa lahat na sumusuporta sa ating channel. Sa mga kaibigan po nating rider, ingat po tayong lagi sa araw-araw sa ating pagtatrabaho. Huwag po masyadong huwag po masyadong magpatakbo ng mabibilis or iwasan po natin yung hindi ka nais-nais na pagmamaniho sa kalsada. Yung mga kamuti rider po, ingat po kayo. Huwag po kayo masyadong pasaway kasi marami pong nadadamay. Minsan po naging biktima na po tayo ng kamuti rider. Kaya ingat-ingat po tayo. Maraming salamat at God bless po sa lahat at ingat po tayong lagi. Bye bye. Maraming salamat nga pala sa mga kaibigan natin sa YouTube channel, saan man lupa ng mundo. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Hanggang dito na lamang po muna ang ating video. Ito po ay pangalawang bahagi ng ating paggawa ng siomai. Maraming salamat po. Ingat po lagi. God bless and thank you po.